Guys, good morning. And ito, nasa ride ako ngayon with my kagrupo, which is Kamote Riders Albay. Ayan. So mag-ride kami, punta kami ng Sula Bridge or Cagraray or Misibis. And medyo madami-dami kami. Honestly, it's my first time na sumama sa rides nila. Kasi before, lahat lang ako sa charity, sa meeting. Yun lang madalas na join ako sa kanila. Pero ngayon, sumama ako sa ride. Kasi this 26, September 26, so balik na naman ako ng Cavite. And matagal-tagal masusundan. Like 2 months ako doon. Kaya rinab ko na yung chance na makasama sila at mag-ride. So ayan, ang haba naman ng intro ko. Ang haba ng intro ko, pero wala pa yung intro ko talagang intro. Nami-miss nyo ba yun? Di pa kasi ako nakakagawa. Na-delete ko man. Pasensya na ba? Pero baka next year, magawa na kami ng bago. So, update na lang ako guys. Medyo malayo pa. Marami-rami pang kurbadahan to. First time ko din pumunta dito naka-sniper. Kasi, di ba kami ni Vinci pumunta kami naka-RS ako. So, ayan. Enjoy na lang sa ride. So yun guys, quick update lang. So kung first time nyo guys na pupunta dito sa lugar na to,
make sure na magdoble ingat kayo. Mas mainam na doble ingat kayo kasi yun na nga, kakasabi ko lang kanina, kurbadahan to. Madami nagbabangking-bangking, taga dito man or bumisita lang. Kasi sa mga curbs dito guys, sa mga corners, ang daming nagkalat na buhangin, bato. At the same time, may mga kasabayan kayo dito guys na truck. Kasi etong lugar is wina-widening pa din. Kaya madaming trucks. And expect nyo na rin na itong mga trucks na to, mga daladali nito nagbabagsakan or may mga nalalaglag. Kaya minsan makikita nyo, ayan, may mga putek, may mga bato, may mga buhangin. Sa kanila yan ang galing. Kaya doble ingat kayo guys. And of course, syempre, since nagra-ride na din kayo, mag-invest na din kayo ng protective gears. Ayan, para kahit pa paano maprotektahan kayo nito. O yun o. Speaking of, ayan, hindi ko alam, taga dito lang din naman siguro sila. Maybe kabisado na itong lugar na to. But still, kailangan pa rin dapat meron tayong suot na helmet. Kasi isa din yan, di ba, sa batas natin na kailangan naka-helmet. Isa din yun sa malaking bagay na tutulong sa'yo para maprotekta ng sarili mo. So, ayun. And anyway, speaking of, gusto ko din magpasalamat sa boyfriend ko. Kasi pumunta pa siya ng Bicol para dalhin etong bench riding gears ko from Casco Market. So, thank you so much sa Casco. Ayan, guys. Mag-insert din ako ng picture kung anong itsura ko habang suot ko to. Meron to pang babae, meron to pang lalaki. Madami silang design, madami choices kung anong gusto nyong color. Tapos, kung mahilig kayo sa full gear or full suit, ganyan, full riding suit, meron din sila dun guys, Ben. Kaya, ayan, kaya thank you sa boyfriend ko, dinala niya pa to dito. Sana all may back ride. Sana all may kasamang cheeks. Iba talaga pag naka-ibo. May couple. May ka-couple sa ibo. Saan tayo? Ha? Ano na? Dito lang tayo? Show takil, ang bigat. Saglit! Mabigat! Balikan lang siya, no? Oo, bumalik lang din. Hindi siya pwede dito magstay eh. Maka-quarantine siya. Pagalon? Ha? Pagalon? Mata, di na ako sanay ah. Nakakon ako ng truck. Nga, ano yan, nag-grabbing ako nung nasa likod ko na baga sa truck. Oo.
Hi! So, dito na kami guys. Sige, wait lang. Sige. Ay, wait lang. Thank you! Sabag pa ko ako. Ay, ano, buwan ng Cavite. Balikan lang siya. Hindi ko alam kung anong trip niya sa buhay.